Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng lechon belly at adobong manok. At meron tayong Java rice, mga Opo. ka-foodies. Ang dami namin Java rice. At syempre, Mang Tommy. Yes, ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay Kapampangan. Manganta na po. Opo. Yan. Excited kami ni BBM. Yes, excited kami. Ang Mga sarap ka-foodies. nito. Ano sawa natin? Oo. Ayan mga Diyan. ka-foodies. Ang sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo mga ka-foodies. Mga tam. Sarap. Java rice. Sige. Taba Paano ko. natin? Meron kami kutsilyo dito mga Oo. ka-foodies. Kasuya. Kinat namin mga ka-foodies. Oo, nag-slice ko na. Ang sarap na ano. Java rice, no? Sarap. Oo. Tapa. Balat. Balat. Foodies. Ang sarap ng balat. Balat, no? Sarap ng balat. Laman.
Hmm? Taba. Hmm. Parang parang paputok sa bunganga yung ano, lutong no. Sabi? Sarap. Mm. Sarap. Hmm? Sarap ng balat, no? Mm-mm. Ito. Gusto mo pa? Balat. Ayun na, meron akong balat. Hmm? Tanggalin natin yung anong Hmm? taba. Kapal. Hmm? Hmm? Hmm. Kunin mo na yun. Hmm. Parang
Nakakatakot yung taba, no? Makapal. Huwag mo kainin. Mm-mm. Tigas na. Wala? Masakit sa ipin. Hmm? Yan pa guys, oh. Ang gusto mo pa? Hmm? Nakulinis si Van eh. Mayroon akong tira mga kapudibis. Kakainin namin mamaya. Mamayang gabi. Meron din ako natira. Kakainin ko lang. Ubus na kasi yung oras natin. Baka sa kakahuya po namin ni BBM, mauubos yung oras natin. Ayan mga kapudibis. Unti lang naman. Mm-mm. Natira. Ayun, naka-foodibis, naubos po namin ng lechon belly. May nakatira po kaming konti at adobong manok at chapa rice. Magluto na po kayo, napakasarap po. At gusto po namin pati ng happy birthday sina Catherine Payawan. Ayan, anak ni Siopa yung panganay. Happy birthday sa'yo, po. bebe, Catherine. At si Crystal Trinidad Salas. Ayan, kasama Happy ko sa birthday. Grumans Gym. Happy birthday sa'yo. Sexy. Uy, sexy na siya ngayon. Yes. Happy birthday, Crystal. At syempre, gusto din po namin i-shoutout ang mga kasama ko sa gym, sa morning gymers, ang mga kasama namin. Sila, Candy Miklat Pasya, at si Ana May M. Gasa, Edsel Sunga, Lina Marukot, Veronica Pantig, Sherlyn Paxson. Ayan, mga kasama ko po sa gym, mga morning gymmers. At Hello po. syempre, sila, April Joy Vista Ocampo, Nicolas Machalover, Kristen De Matulak, Bernadette Garcia, Mary Jane De La Peña, Francis Tombok, si Bet, at si JR. Ayan, mag-asawa po sila from Antipolo City. Hello Shoutout po po. sa inyong lahat and thank you po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. At shoutout din po, Team Matibay. Yes, Team Matibay, I love you so po. much. At Lea Payawan, Siopa, love you. Baby Allison, Chermay Macalisang, Regina May Banyares, love you all. Jason Laksamana, Yorbowa Senior, Mimi Mads, Ellen, Estela Batusin, and Denya and Saleh. Alma Paredes, ayan, shoutout po, Nanay Babes. Marina Kaluya, shoutout po sa'yo, Nanay, love you. I love you po mga kapudibis. Follow nyo na po ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, syempre The Foodie Vlogs, Kusinang Coverland, mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.